knock. Oh, knock knock. Who's there? UST. UST. UST who? UST call me on my cell phone. May sayaw. Hey boy! Maupay nga gabi, bossing. Uy, Amo ini. Ay, maupay. Salamat ha. Hoy, panoorin niyo yung Since I Found You sa ABS-CBN ha. Since I found you. Ayun, so may balita po ako sa inyo ngayong gabi. Magiging artista na ako! Char! Feeling artista. May palabas ngayon sa ABS-CBN na Since I Found You na kung saan Piolo Pascual, si Papa P himself ang bida. Ako po ay isang afam dun at meron akong ka-love team dito. Sino kaya yan? Abangan! You're beautiful, shine like a star. Wow, may bagong logo na tayo. O diba, mas astig na. Bebe, panoorin mo ako sa ABS-CBN ha, bebe. Paano ako manunod? Wala tayong TV. Kilala niyo ba yung yaya ni Piolo? Siya yung ka-love team ko. Si Moy Marcampo. Hello, Moy. Magsaselos na si Shanta. Hindi ah. The last time I was on ABS-CBN was in The Story of Us with Kim Chu. This is Jeremy. Jeremy, remember Tin? My daughter. The one I'm telling you about. Yes, Tin, I've heard so much about you. Pinakalbo ako dun kasi asawa ako ni Aiko. So, nandito kami sa beach at magpakasal na kami ni Aiko. Hi, everyone. Ngayon, magpapakasal naman siya kay Mom. Bakit pinapair up ako sa mga babaeng mas matanda sa akin palagi? Bakit mas matanda ba si Moy sa'yo? Oo, 38 years old na yan. Hindi, kasi nga, bakit ka nag-asawa ng mas matanda sa'yo? Ayan, so this is the script. Kinuha ko yung script sa baba kanina. So, basahin natin siya. Sabi nila marami akong lines, kaya binabasa kong lahat ng script. Kaso parang kunti lang naman yung lines ko. Daya. Ganito po yung role ko. Isa akong afam na marunong magtagalog. Tapos ma-inlove ako si isang mekanika. At ang mekanika na yan ay si Moy Marcampo, aka Yaya ni Piolo. Kilig pa more! Panoorin niyo po ang Since I Found You ng ABS-CBN Monday to Friday, weeknights at 9 p.m. Let's take a look kung anong mangyayari behind the scenes. Ladies and gentlemen, today is the first day of taping. Tara na, bebe! Woo! Shanta is my PA ngayong araw. So siya, may PA na ako, bebe. Punta po kami dun sa Quezon City. Dun po kasi ang location ng Dalier. This beautiful life. Alright, we're here, Shanta. Nandito na tayo sa taping. Tara na, bebe. Punta na tayo sa tent natin. May tent tayo. Kasi artista na tayo. Ano umaga? Kahit nakaupo ka. Tayo ka nga, Mark. Kawawa naman ako, tingnan Ayun. mo. Tangkad talaga ni Mark, no? Anong height mo ulit, Mark? 6'8". 6'8". 6'8". Empoy! Ganang umaga. Magandang umaga sa'yo, Daddy. Maing buntag! Kumusta diya? So dito sa Since I Found You, may ka-love team ako. Yan si Boy Marcampo! Ayun! Together we are Toy. Yes, Diba? Ayun. So, Morissette ngayon, and Cole. hindi pa kami kinukunan tenga kami kasi nagpasikulan. So, nandito kami ngayon sa Sampalan. tent na Diba? bababa niyo sa location namin. Pakita mo sa Tambay kanila. na. Nagbabonding na. Yan, ulan pa mo. Color cake. Umaga, Alessandra. Hello, Kumusta ka kumusta na? ka? Okay lang. Hello. Asawa ko to. Siya ba si Mrs.? Yes. Hello. Pero she's my PA today. Ganda ng PI. Joke lang. Oo Style. Diba? Char. Di sulod. Kunti lang naman yung lines ko eh. Kala ko madami. Ito yung tatlong mekaniko natin sa likod. Ayun. Kami kayo dyan. Good morning. Nandito na ang makeup artist natin. Gawin mo akong pogi ha, wag maganda. It's makeup time. Pwede na mag-artista siya
tandaan. May kalaban tayo. Oo. Kalaban natin yan. Kailangan kong suotin to. Sobrang init kasi. Handa na ako mag-ayos ng sasakyan. Knock knock. Who's there? USD. Wow, USD. USD play on my cell phone. Empoy! Boy, please. Talo pa si Empoy. Talo pa si Empoy sa akin. USD. USD only on my cell phone. I-polish ko na itong sasakyan na to. Panoorin mo ako. Muy, galing ako. Pansay kaayo ko, uy. Sanay na ako sa init. Sanay na bebe. Kasi kasama mo ako parati. Oh, di ba? Ate, pwede ko nang tanggalin ito. Sana. No, kain na tayo. Woo. Ako, Mormons ako. Si Empoy din, Mormons din yan. Okay. Dati pa. Yeah, when I was in childhood. Oh, Mormons kaming dalawa. Kaya pala magaling ka mag-English, magaling ako mag-Tagalog, ano. Yeah, well of course, yes. Let's eat ourselves. Feeling artista ako dito, may nagpayong sa akin. Salamat pare. Feeling artista din si Empoy, ah. May nagpapayong sa kanya. Mami, lumalakas na siya eh. Umuulan na! Hindi maaraw nga eh. Ulan na! Ang lakas! Ang ulan! Ah! Kainis! Baha! Bumabaha na oh! Patay tayo dyan! Oh! Oh! Sira na yung tolda! Sira na! Sira! Ay lakaw! Patay! Ang lakas, sobra grabe! Patay! Oh! Oh! Damascus! Saan yung Damascus, pre? Damascus! Nasira yung tolda. O, tingnan mo. Sira! Sira na siya! Tingnan mo, oh. Tingnan mo to. Tingnan mo, pre. Tulungan kita, pre. Okay na ba? Pasira yung tent natin. Delikado. Nagulat ka, Ray. Nagulat ka. Ang minamahal ko po, aking diwata. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Yeah! Kainin na agad. Birthday ng Kalab team ko ngayon. Ay, hindi pala ikaw santa. Tapos na ba? Uwi na tayo. Tara. Ano na? Ito si Monico. Mekaniko siya. Hello. Mekaniko ni Monico. Ang makina. Monica. Ni Monica. Ako sa Manico. Sa Manico? My actual name is Nico. Talaga? Manico. Ayan. It's a wrap, Moy. Uli na lagi ta, oy. Oh yeah, That's a we're wrap going na daw. home, guys. Lagi. We're going to Indota, oy. You're beautiful, shine like a star. You got me falling slowly, and I'm crashing into you. Oh baby, wherever you go, I pray the angels remind you how wonderful you are. And I really, really wanna take you home tomorrow.